Good morning everyone! Welcome back to my channel. So for today's video, gagayahin natin si Pony. Si Pony ay South Korean makeup artist. Talaga namang malaking pangalan niya pagdating sa makeup sa YouTube. So, if you're interested to see that, please keep on watching. I-insert ko rin yung mga clip niya in between before we proceed sa next step. At saka, yung original video niya, ililink ko rin sa description box below. So, let's go ahead and get it started. 요즘에 완전 제 최애 마스크예요. 진짜 너무 좋아. 너무 촉촉하고 이걸 떼고 나면은 다른 건 안 그렇... 여러분, 이제 마스크팩을 떼도록 할게요. 남아있는 이 에센스들을 가볍게 두드려서 흡수를 시켜줍니다. Siguro nag-sunblock na siya. Pero ako talaga, it's a must. Especially nakatira ako sa Maldives. Ang init kaya dito. Ayan. Yes. So, proceed na tayo sa foundation. For foundation, I'm gonna use this Fit Me foundation by Maybelline. The shade is 220. So, ilalagay ko lang siya sa aking mixing plate. Ang mixing plate ko nga pala guys, ay itong nakuha ko sa isang free sa may tinapay. Parang paganyan. Tapos sabi ko, parang maganda tong mixing plate. Ayan, no? May mga star-star siya. Doon sa video ni Pony, ang pag-apply niya ay ganito. Tapos hanggang chin. Gumamit si Pony ng foundation brush. Ako gagamit din ako ng foundation brush. Itong foundation brush na to ay e.l.f. Foundation Blurring Brush. So, ito siya. So, sabi ni Pony dun sa video niya, dapat daw madaming lagay na foundation kasi daw, pagka gumagamit ka ng brush, ang tendency nun, maraming napupunta sa brush kesa dun sa face. So, kailangan daw madaming ilagay. Feeling ko kasi, yung kay Pony, effect lang yun kasi maputi siya. Kasi very glass skin na siya kahit wala siyang makeup eh. Very Korean skin. Alam niyo yung parang pang baby. Parang walang blemish. Pero sa atin kasi, sa mga normal at pangkaraniwang tao na kagaya natin at kagaya ko, ang dami kong kailangang i-cover up. 했거든요. 이 부분은 저처럼 약간 유분 자체도 부족하신 분들에게만 해당이 될 텐데 원하시는 대로 유분이 좀 많이 나온다 하시는 분들은 평소에 사용하시는 파우더 사용하셔도 돼요. 근데 저는 이제 약간 이렇게 Step ni Pony, ang sabi niya gumamit daw siya ng puff para i-press daw yung foundation sa loob ng skin at the same time para daw matanggal yung excess oil. Pero feeling ko, kaya niya rin sinabi yun kasi para matanggal yung brush mark. Kasi pagka, tignan nyo guys ito yung ibig sabihin. Pag nag-blend ka using your foundation brush, ayan, meron pa rin, may makikita ka pa rin na brush mark. So, sabi niya, gumamit daw siya ng puff para daw matanggal yung excess oil. Pero feeling ko at the same time, para matanggal yung brush mark. Siya nag-lip balm. Ako, I'll be using this Lucas Papaw ointment sa mga following step. Moisturize na yung lips natin. Ayan. 컨실러를 사용을 했었거든요. 브러쉬는 소니아 가죽 제품으로 I prefer using this Fit Me concealer. The way she apply her concealer is
like this. Kumuha siya ng, pero sa kanya, dasiyam yung gamit niya. Yung dasiyam na may stick. I don't have that. So, kumuha na tayo ng konti. Itap natin. Tapos, the way she apply is here lang. Sobrang transparent yung skin niya, kaya sobrang ganda nung dating. Doon, hindi niya blend, pero I don't think so. Feeling ko, hindi niya lang yun finilm. Kasi pagka hindi mo blend, pag gumamit ka ng brush, ganyan lang. Siya lang ang malabas ng ganyan. Pero gagamitin ko yung favorite beauty blender, baby beauty blender ko. Para sa, especially ito sa, kita nyo ba yung difference na may concealer sa wala? Kaya malaking bagay talaga yung concealer. Pero wag mag-over concealer kasi hindi naman tayo nasa mga Instagram photos. 발라줄게요. 서 수평 느낌이 나도록 눈썹 모양을 교정을 해줄 거예요. 그 다음 이 연한 색으로 눈썹 앞머리 부분을 자연스럽게 시작이 되도록 약간 블렌딩을 해주면서 발라주세요. 반대편도 눈썹 위쪽 채워주듯이 눈썹을 수평적인 느낌으로 만들어줍니다. 그 다음 눈썹 펜슬을 사용을 해서 뒷부분에 눈썹이 부족한 부분을 tayo dun sa face natin, sa canvas natin. Nako, ito na yung pinakamadugong part. Magkikilay tayo. Kailangan 1, 2, 3, go! Kilay dahil ang kilay niya ay straight. Try nating i-follow kung kaya kong i-follow. Gumamit siya ng can make, pero wala akong can make na eyebrow powder. So, meron akong MAC. So, I'll be using this MAC. Ito yung closer shade. Sabi niya, ito daw munang dark sa pababa, tapos, sa taas, pababa. Tapos, itong light shade, ito daw yung pang blend. Sa baba, pataas, pang blend. Para may graduation. 이제 그 다음 마스카라를 사용해서 위쪽에만 컬 daw. Very natural daw yung gusto niyang effect. So, very natural kasi yung effect nito. Hindi niya raw zinigzag motion kasi ayaw niya raw ng volume. Gusto niya maghiwa-hiwalay lang at mag-natural effect. So, yun din yung gagawin natin. 눈썹 파우더 있죠? 여기서 가장 진한 색으로 아이라인을 대신했었는데 브러쉬도 똑같은 거 사용을 해볼 거예요. 이 어두운 색으로 그냥 이 눈꼬리를 그렸다라는 존재감만 약 Yan. Kasi sabi niya, kahit daw walang eye makeup, dapat daw ang mata natin defined. Tsaka, mas maganda daw, ang mata daw laging mukhang short. Kaya kailangan daw i-elongate natin. Yan. Ganyan lang yung eye makeup ni Pony, as in wala. 근데 굉장히 자연스럽게 연출할 수 있는 제품을 사용을 했었어요. 이때 이렇게 문지르면서 바르게 되면 우리가 발랐던 파운데이션이 벗겨지니까 웬만하면 두드리거나 그냥 밀치는 느낌으로 발라주셔야 돼요. 경계가 펴졌으면 자연스럽게 얼굴 안쪽까지 살짝만 혈색을 이어주는 거죠. Gagamit tayo ng e.l.f. in Rose Coral.
cream blush ang ginamit niya. Gamit din tayo ng cream blush. Ayan, dito lang daw sa highest point of the cheek. Then blend it outer and then blend it inner. 자연스러운 립밤 타입의 제품이거든요. 비슷한 느낌으로 니베아의 체리 립밤 같은 그런 텍스처인데 컬러는 되게 자연스러운 Nag-lip balm siya. Wala akong lip balm na ganong kulay, pero meron akong ganito Laneige. Feeling ko ito yung pinakakulay. Hope you guys enjoy this I follow makeup or tutorial. So I'll see you again next time. Stay healthy, pretty, be blessed, and be a blessing too. Don't forget to like, subscribe, and share it with your friends and family. Kung natuwa ka, maraming salamat sa time mo sa panunood, at I'll see you again next time. Bye-bye!